preachers, Dominicans. Okay? So yun, kaya mga tugang. Kaya ngunyan, maog maduman sa Santo Domingo, maog maduman. At siguro kasubag ko nga nagmisa din ako sa hospital kang UST Legazpi Hospital, at of course nagmisa din yung mga empleyado at yung mga Dominican laity duman sa Our Lady of Manawag Chapel sa 4th floor kang UST Legazpi Hospital. Okay? So ano yung mga tugang, mag-iribahan kita ngunyan alauna hanggang alas 2, at sana po ngunyan daw kadakol naman kamong makukuha ang impormasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Okay? At gusto ko pong batiin ang mga nagdadawog sa tuya ngunyan. Sabi digdiyo ni 0134, ang paborito ko sa pistahan, Igado Father Boots. Talaga yun, ay mga masiran na pagkakanyan. Kaya kung gusto niyo mamiesta, pwede po kamo magpiesta duman sa baba naman ito. Okay. So, pumunta po kayo magduman po kamo sa Santo Domingo Church, okay, sa Santo Domingo Albay. Alam mo, duman kayo na-assign ako sa isla ng Calayan Island. Pag piyesta talaga, nagpapakakansinda, miski dahil nga ni kabisto. Talagang may mga talagang naghahanda sinda. Hindi lang kasi minsan baga kapag piyesta, pag bistado mo sa kamaduman, kung dahil kang kabisto, dahil kang madudumanan. Sabi ni 0134, may taga Santo Domingo kabaga ka-work sa Santo Domingo. Siyempre si Ate Jane, si Jenny, okay? Piyesta ba dyan sa Jenny? Di ka nang imbita. Yeah, anyway mga tugang, mag-iribahan kita at sa tuyang inihong programa na sa tuyang aramon, kilalanin, bistuhon. Sisay ba si Santo Domingo? Na siya, of course, siya ang nagtatag kang Dominican Order. Siya po ang nagtatag kang Dominican Order. Yan po si Santo Domingo. Okay? So yan mga tugang. He's the founder. Bakit bumababa? Okay. Nagbababa na talaga itong ating upuan na. Okay. So si Santo Domingo de Guzman, the founder of the Dominican Order, siya po ay talagang remarkable ang sa iyang karakter. Sabi nga, was a man of remarkable character and broadness of vision. He had a deepest compassion for every sort of human suffering. He saw the need to use all the resources of human learning in the service of the church. Yan ang masasabi natin what is Saint Dominic de Guzman known for. Okay? Magayon mga tugang. Kaya sa tuyang aramon. Alam mo, primero, aramon ta mga tugang. Alam mo, ang pamilya ni Santo Domingo de Guzman ay pamilya ng mga banal, ng mga masasabi natin may pagmamahal sa Diyos. Bakit? Unang-una, si tatay niya, ang pangalan ng tatay niya ay si Felix de Guzman. Okay? Felix de Guzman, siya po ay sabihin natin na Governor Ercilio, mayaman sinda sabi nga siya po ay anong pagkakaako nito na siya po ay talagang noble, mayaman sinda, manor ang tawag din sa manor. Ibig sabihin talaga siya ay may mga lupa, kung sabi nga siya po ay Governor Ercilio ng panahon, parang arungan kaan, but anyway mga tugang, mayaman sinda. Pero ang kagayunan na miski nga mayaman pero banal,
may pagmamahal sa Diyos, kaya siya ay venerable. Felix de Guzman. Okay? Pag sinabing kasi bago ka maging santo mga tugang, ang primerong magiging sa imo, okay, siyempre, venerable, tapos blessed and saint. Yun. So, yan ang doon, o servant of, siyempre, servant of God. Pero ang doon, pag sinabing venerable ka na, servant of God yan. So, yan, venerable, blessed, beatification, and canonization. Okay? So, siya po ay, apod sa iya, bako mang santo, pero yun na nga nasa na siya, na kinilala na ang buhay niya, kahit nabubuhay pa siya digdi sa daga, talagang banal, magayon, na dapat ang arugon. Kaya Venerable Felix de Guzman. Ang sayang agom na nanay ni Santo Domingo de Guzman, mga tugang, ay Blessed Jana de Asa o de Aka. Ay sila po ay maharlika, noble, landed, marami din pag-aari. Pero ang magayon sa mga ugali ninda, sila ay mapagmahal sa mga mahihirap, sa mga dukha. Yan. May compassion for the poor. Kaya mahiling ta mga tugang na yun nga naarog. Kaya kung bakit naman ang mga aki ninda naging mga malapit sa Diyos. Kasi pag halimbawa mga tugang, pag ang mga nanay mo, mga tatay mo, mga magulang natin, ay maging malapit sa Diyos, yung mga anak magiging malapit din sa Diyos. Totoo naman sabi nga nakakaulakit lang yan yung tinatawag natin na environment, importante po ito sa buhay, na kung mayroon tayong mga inaarog sa buhay, sabi ko ni Kasubago, o kasug masarong aldaw, importante sa buhay, talagang may inaarog kita. Yan, So, by the way, pwede po kamo magduwan pala sa magduman po muna kamo sa inihong DCGB News Online. Maaduman kita hilingon ta so itong mga yaon duman ngunyan sa DCGB News Online. Okay, so magduman kamo sa Facebook, tabi nindo. Okay, maduman na nga ako sa Facebook at duman sa DCGB News Online. Siyempre, ayan nga okay. So, ilike tabi nindito, pakishare. Okay, ngunya na mayroon ako nahiling nga okay, nahiling ko tulos dig Diyos okay, sino ini? Okay, so yan. May comment. Okay, nahiling ko si Glenda. Okay, good afternoon, Glenda Balderrama, good afternoon. And of course, si Ramir Mapi, I'm watching here in Uwas, my hometown. Nasa Uwas ka pala, Ramir, na. And si Mariam Brenon Barrios, good afternoon. Okay, so sa gabo sa mga nagdadog din sa 729 kHz, nandiyan para si Manay Sally Samar ng Pilar Sosogon. Sa gabos sa mga nagdadong, good afternoon po. Okay, panagusta. Magayon ng mga tugang, pag ang nanay mo at tatay mo ay talagang banal. Totoo yun, dakulang tabang yan mga tugang. Nagiging banal din ang mga aki. Pag malapit ang mga magulang sa Diyos, ganon din ang mga aki magiging malapit sa Diyos. Kasi halimbawa, so mga magurang, lasinggero, madyungera, bandyungera. So, sabihin natin na ang mga magurang Father Butch ay mga mahilig sa tungit. May tungit pa ba ngayon? Bawal na baga ba kun iyo? May ketong panahon na naasen ako sa Manawag, Pangasinan, duman sa isang baryo. So nagtitinda ng balot. Nagtutungit at ang kanyang pinupusta, subalot na. Grabe. Kaya pag mga magurang tang arog kaan, sabi nga ni kung mga tinitingala, ayan ang mga aki, ayan ang arugong kang mga aki.
Ano kaya magayon mga matatanda, mga thunders, mga matatanda ay kailangan magpakita ng mabuting halimbawa. Kasi pag mga thunders ay hindi nagpapakita ng mabuting halimbawa, mahirap po yan. Sabi ni 6628, good PM po. Okay? Pabati man po kay Jeff. Okay? Si Jeff na nagdadaog sa tuwing yan. Thank you very much, Jeff. Yan. Okay? So, magayan yan. Okay? Yan. Magayin talaga yan na nagdadaog kita. Okay. So, sabi ko sa inyo mga tugang, magayunong kasi ang istorya ni Santo Domingo de Guzman kasi ang sa iyang mga magurang, sabi ko nga ni mga tugang, ay mga malapit sa Diyos, maka-Diyos. Okay? Yan. Kaya nga, so mga aki niya, o ining panganay nilang aki, o tugang ni Santo Domingo de Guzman, si Antonio, naging padi din po eh. Alam mo, itong tulong aki, naging padi. Naramdaman ko tuloy sa Amerika, limang aki na lalaki naging padi gabos. Ito po ang aki ni Felix de Guzman at ni Venerable Blessed de Guzman saka Blessed Juana de Asa, mag-agum yan magurang ni Santo Domingo de Guzman. Ang tugang niyang panganay ay walang iba kundi si Venerable Antonio de Guzman. Kaya naging padi po ito, secular. At ganoon din si Santo Domingo, pangadua, siya po ay naging founder ng Dominican Order, Order of Preachers. At sinundan man ni nagtugang niya na si Blessed Manes. Okay, so tingnan mo, gabos, malapit sa Venerable, Blessed, and Saint. Ay, kumpleto sinda. Yan mga tugang. Dahil sa mga pagtuturo ka mga magurang, nakulaon talaga. Kaya ngunya na sa tuyang pag-urulayan ang buhay ni Santo Domingo de Guzman, importanteng dumanon tamang giraray ang sa indang pinaggikanan. Nagikan sinda sa pamilya ninda ang mga banal. Okay, gusto kong batiin din po si Eric Samudio. Okay, God bless you, Father Boots. God bless you too. Okay, so thank you, Eric. Magayon din talaga na igwa kitang mga tinitingala. Sapagkat sabi nga ni Saint na po siya ngayon hindi na Blessed Pope, Blessed Pope John Paul II, si JP2, ang sabi niya, ang kaipuhan kang mundong iningon yan. Okay, nakikinig din si 1928, okay? Naka-monitor din po ako, Father. Good afternoon. Thank you very much, 1928, okay? At yung sabi nga, anong kaipuhan kang mundong ini mga tugang? What the world needs today are not so much teachers and preachers. Marami na tayong mga preachers Marami na tayong teachers. Sabihin natin magagaling na preachers, magagaling na preachers and teachers. But what the world really needs today, badly needed, are not so much preachers and teachers. What the world today needs are witnesses. In other words, yung mga taong nagpapatotoo. Yan. Speaking ng magpapatotoo, si Santo Domingo, nabuhay siyang nagpatotoo. Na may Diyos na mapagmahal. Okay? At gusto kong batiin din si Gerald Gallianite, pambihira po sa asarong pamilya na dakul santo, arog ki Santo Domingo na magurang asintugang mga santo. Tama yan. Masakit maging banal. Okay? Basahon ko. Magayon yung sinasabi ni Kwana, hindi ko lang mabasa. Bakit hindi ko mabasa? Napuputol. Bakit hindi ko... Pambihira po. Ayan, hindi ko na mabasa. Napuputol
putol? Bakit putol? Okay. Okay. Oh, yan. Okay, nabasa ko na. Masakit maging banal sa arugtang tao sana, pero inisimplify kang pamilya ni Di Guzman na bako imposible magpakamarhay na tao. Tama ka dyan, Gerald. Bakong imposible. Dahil sapat ang maniwala ka sa Diyos, ang pagtubod sa iya, kaakibat kang pagsunod sa iyang mga banal na kasuguan. Diyan, kahanga-hanga mga Di Guzman, especially si Saint Dominic. Sana maski bakong maging santo kita, basta maging marhay na Katoliko na tubod sa Diyos, na mahirakan sa mga pangangaipuhan, ayos na. Okay? May puntos ka na sa langit. Tama yan. Ano? Patay ni mga tugang, babalik gira si Father Boots pagkatapos kan mga pagirumdom ang oras tabi ngunyan, 22 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. Inihahandog ng San Miguel Pale Pilsen. Hinahanap niyo raw ako. Coco Martin bilang Batang San Miguel. Ikasan niyo na! Yan! Sa pool! San Miguel Pale Pilsen! Ganito tayo mga batang San Miguel. Pag nagkita-kita, may San Miguel Pale Pilsen. Woko, may nakalimutan ka yata. Pambukas ng bote. Sarap po kasama! San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Magkaalaman na kung sino ang batang San Miguel. Bili na ng San Miguel Pale Pilsen sa suking tindahan. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kuya na si Kong Joey, Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa, dainang iba Joey Salceda. Padagas ang paghatod ni serbisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano! Kay Kong Joey Salceda. Joey, matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako lang nagibuhan padaguspan pagserbi ni Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Mga besh, marami ka na bang ginagamit na sabon o di ka makapili dahil sa dami ng mga sabon na pampakinis o pampaputi para lang gumanda ang kutis mo? Pakinggan natin ang mga nakasubok na sa Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Ako po si Rochelle Robles, taga Concepcion Grande, Naga City. Dati po, iba yung ginagamit ko. Ngayon, gumamit ako na Akoto Acid Soap, Collagen. Mas gumanda yung, yung skin ko. Dati, medyo brown. Ngayon, medyo nag-light-light na. Within 1 week, mas may nag-improve na sa skin ko. Kaya mga besh, subukan nyo! Within 7 days, mapapansin mo na ang epekto ng Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Mabibili na sa mga groceries at supermarket sa inyong lugar. Also available sa Shopee and Lazada. God is good. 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 Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombase OP at sa tuwing aning pinag-uurlayan ang manungod sa buhay ni Santo Domingo de Guzman.
Okay, mga tugang, nag-change power lang po tayo ngunyan. Kasi kasubag o mga tugang ay brown out. Okay na, thank you, Nals. Nag-change power tayo. Okay? So anyway, mga tugang, sa tuyang aning ipadagos ang magayon na istorya ni Santo Domingo de Guzman. Sabi ko, nakasentro kasi ako sa pamilya. Kasi magayon, mga tugang, kung ang nanay mo, tatay mo, ay talagang malapit sa Diyos. Ano? Yan ang mga tinitingala sa buhay. Kaya nga may mga santo-santa kita. Kasi yan ang kaipuhan ngayon. Sabi ko nga bago sa endo mga tug, bago kita mag-break, na ang kaipuhan ngunyan, mga tugang, ay hindi mga magagaling na mga mamahayag. Ano? Hindi yung magagaling na mga teachers, mga guro. Hindi yun. Ano? Or eloquent, sabihin natin. Magaganda. High-sounding words. Ano yun? Hindi ko naintindihan. Hanga. What we need are not fans. We need followers. Yan ang problema kasi ngayon, di ba? Lalo sa social media, may mga, of course, ang sabi nga digdiho, in a modern parlance, sa salisang ngayon sa social media, ang kaipuhan ngunyan, mga tugang, influencers. Influencers. Nakaka-influensya kaya? Yan. Alam mo, nung panahon ni Santo Domingo, siya po ay talagang masabi ko na itinilaga o sinugo ng Diyos sa panahon na yun kasi siya naging influencer. Yan panahon. The word ngayon, importante ito. Nakaka-influensya. Kung sa nakakaulakit. Kung sa hilang, nakakaulakit. Pero magayon ang influensya. Nakaka-influensya. Nakakadala. Pero hindi nakakadala in the negative sense. But nadadala ka. Na ibang nahihikayat ka kung sa Tagalog. Nahihikayat kang gumawa ng kabutihan. Bakit? Nung panahon, tanda si Santo Domingo, mga tugang, ay nasa panahon na kung saan ang simbahan, ang lipunan noong panahon, magulo. Okay? Ay, tanda natin ang simbahan is composed of mga tao, ang mga pare, mga obispo, mga tao din lang po yan. At bilang mga tao, minsan nagkakaroon din ng, masabi natin, buhay tao yun. Okay? Sa halip na ipakita ang Diyos, ang nakikita, hindi nakikita ang Diyos, kundi nakikita lang yung kanilang pagkatao. So hindi siya nagiging alter Christus, hindi nagiging configured with Christ. So during that time, kaya nagkaroon ng Reformation. Kaya tama-tama, dumating si Santo Domingo. Na nag-influensya siya. Anong unang in-influensya niya? Kasi ang daming mga fake news during the time. Ano ang mga fake news? Maling aral, maling turo. Sa panahon niya, marami pa rin eh. Anong panahon, ang tawag natin dyan, heresy. Yung heresy, maling turo, ang turo ng mga Albigensians. At yung mga Albigensians, talagang, they were so austere, so strict in following the religion. Talagang masasabi natin na yung vow of poverty nandoon po. Talagang sinda. So during that time, nagkaroon ng iskandalo ang simbahan. Sa halip na maging modelo ang simbahan, nagkaroon ng iskandalo mga obispo, mga pare. At during that time, ang mga pare noon, hindi nagpapahayag. Only the bishops. So, very limited. So, dahil totoo po ito, mga tugang. Sabihin ko sa inyo, totoo ito. This is an experience. Pag maraming mga, kakaunti ang nagtuturo, halimbawa, ito na lang kulang na katikista sa parokya. Kulang na mga preacher, kulang nangangaral, at yung mga maling aral ang lumalaganap at maraming mga nangangaral sa maling aral, ang maririnig, mga tugang ay mga maling aral. Yan po ang nangyari. Siyempre, during that time, noong 11th or 12th century, yung mga obispo lamang po ang pwedeng magsermon.
Ang mga pari noon, hindi po. Kasi sabihin natin baka kulang. Kaya nga alam mo ang ginawa ni Santo Domingo? Nang siya nagtatag ng Order of Preachers, ang ginawa niya ay siya po ay tinawag niya yung mga kasamahan niya. I think there were 21 of them. Pinadala po niya sa University of Palencia, sa Spain yan, sa Spanya, mag-aral ng philosophy, mag-aral ng theology, pag-aralan. Pag-aralan ang tungkol sa Diyos at paano pag-aralan ang kasi ito po ang importante. Okay, mag-aral. Okay. At hindi lang kaya nga sa Dominican, importante po ang pag-aaral. Hindi lang pag-aaral for the sake of studying. Nangangaral ka for the salvation of souls. Kasi paano masasabi natin maililigtas ang kaluluwa sa pamagitan ng katotohanan. Okay? Kasi marami nalilinlang sa marinturo eh. Yan po ang nangyayari. So, yun ang nangyari. So, ang ginawa ni Santo Domingo, pinag-aral niya, at kaya nga, ang unang religious congregation na binigyan, maliban sa mga, sabi ng obispo, kaya nga, ang tawag sa amin, Order of Preachers. Yun pa, kaya nga, pinangalanan, hindi Order of St. Dominic. Pwede sanang tawagin Order of St. Dominic kami. Pero hindi po. Tinawag Order of Preachers kasi itong mga Dominicans, yung pinili ni Santo Domingo, ay ito po ang inatasan ng simbahan na magpahayag. Kaya preachers eh. Yan po ang dahilan kung bakit. Kaya doon ko na ngayon na ako po ay matagal ng Dominican at napapagnilay-nilayan ko. Kaya nga pala, hindi kami tinawag Order of St. Dominic, kundi Order of Preachers. Kasi yun nga po pala, ibinigay kay Santo Domingo na kayo, ang samahan mo sa Santo, ang mga Dominicans ay maging tagapagpahayag. Tutulong sa mga obispo. Gusto ko pong batiin si Tomas Kadag. Good afternoon po. Sabi niya. Anyway, ito po ang importante, na magpahayag. Kaya kailangan ng tagapagturo. Bakit? Noong panahon, yung aral ng mga Albigensian, dalawa daw ang Diyos. May Diyos na mabuti at may Diyos na masama. At ang sinasabi nila, ang tungkol sa katawan ay masama yan. Ang mabuti lamang ay ang tungkol sa kaluluwa. Pero hindi po pwede. Sapagkat ang tao, parang maging buhay, binubuo po ng katawan at ng kaluluwa. Kung ang ating aasikasuhin lamang ay ang kaluluwa at kakalimutan natin aalagaan ang ating katawan, hindi po tama yan. Kasi, ibig sabihin, patay na yan. Kaya dapat alagaan mo ang katawan mo, alagaan mo rin ang kaluluwa mo. Yan po ang napakagandang pinag-aralan ni Santo Domingo de Guzman. Wala pong masama. Wala pong masama sa sex. Kasi ang sex, yan po ay regalo ng Diyos. Napapasama po ang sex kung gagamitin mo ito, hindi po naaayon sa plano ng Diyos, which is the procreation. Okay? Yan po talaga yun eh. At within the context of marriage. Yan po yun. Parang sinasabi, ang kutsilyo po, hindi po masama yan. Panghiwa mo ng karne. Pero mapapasama yan kung gagamitin mo ang kutsilyong panaksak. Yan pong ibig kong sabihin. So yan po, napakaganda po yun eh. Sabi ni maganda itong sinishare sa akin ni Gerald Gallinito. Dapat po, irason ang tao sa nakita. Tama yan, nagkakamali. Tama ka, Gerald, ha? Dae kita minundag na mali sana gibuhon kundi ang maging marhay sa Diyos asin kapwa. Arog sa pamilya ni De Guzman, halos siguro tanang buhay ninda naging marhay sinda sa Diyos asin kapwa. Tama, naging marhay sila sa kapwa, matabangon. Sinda dapat maging example sinda sa pagsunod sa kagustuhan kang Diyos. Ang leksyon na itinatao ninda
ang pagiging marhay sa kapwa, matinabang tabang sa pangangaipuhan, asin pagsikwal sa sobrang yaman sa kinabaan. Tama yun. Alam mo, mayamanon sinda eh. At usually, kasi nasa feudal system sinda, siya feudal lord. Ano po mga tugang, si Felix de Guzman at saka si Venerable de Guzman, saka si mga tugang, si Blessed John of Asa. Pero hindi, di ba, pag mayaman ka, ang mga aki mo, anak ha, pamamana ko itong sa iyo ha, kaya huwag ka magpare, ito na, kasi may mga lupa natin ha. Hindi, anong ginawa? Yung anak, 3 lalaki, naging pare. So yun mga tugang. Okay, anyway, balik kita Giraray doon sa sinasabi ko sa Indo. Importante mga tugang ito na yung ang paniniwala kasi ng mga Albigensian, heresy po, na anumang katawan, yung katawan natin, kaya talagang pinarurusahan nilang katawan nila kasi ang katawan ay masama po yan. Ang mabuti lang ay ang kaluluwa. Hindi po pwede. Sinasabi ko, ang ginawa ni Santo Domingo, pinaliwanag sa kanila. Tingnan natin. Ito, maliwanag po mga tugang ine. Kung ang katawan masama, bakit ang Diyos nagkatawang tao? Yun. Di ba? Bakit nagkatawang tao ang Diyos? So, sa makatuwid, kung ang katawan natin, ang hawak ta, maraot, ang Diyos ko ta, day malaog sa hawak. Day magkakatawang tao ang Diyos. Hindi magkakatawang tao ang Diyos. Kung ang ating katawan ay masama. Di si Kristo pala ay multo. Kaluluwa lamang. Hindi po. Ang Diyos nagkatawang tao, parang gamitin ang katawan natin na nagkasala. Yun, yung makikita natin. Sabi nga, kung saan ka nadapa, doon ka rin dapat bumangon. Di ba? Alangan naman na nadapa ka dito sa Legazpi, babangon ka doon sa Manila, gumapang ka? Hindi po, dapat dito ka pa, bumangon ka. Yan. Yan ang maganda mga tugang. Kaya, di ba, ang katawan, yan ang naging kasangkapan sa kasalanan. Pwede rin gamitin ang katawan maging kasangkapan sa biyaya. Yan ang napakahalaga. Anyway, babalik na si Father Boots pagkatapos ka mapagirumdum ang oras tabi hunyan, 39 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indokang. Redicon, ilabas ang multilakas. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. United Home Kidilets, gamot sa lagnat for kids. Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, tapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Nalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ang pitong ito.
Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan sa Healthy Pilipinas. Sarong pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. This is ang surf bar, new look na. Bula, puti, ha. Power bula, power puti. Ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power bula, power puti. Baret ang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Mga ka-Gyms, para sulit na sulit ka sa iyong paboritong Gyms Coffee Mix, eto na ang inaabangan mo. May twin pack na ang Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng Extract at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Oh, di ba ang saya? Kaya ikape mo na yan with Gyms 3+1 Coffee Mix twin pack na may plus ingredient na Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan at memorya. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina, isang power booster na mayaman sa protina. Binansagan itong superfood dahil mayaman din ito sa beta-carotene, B vitamins, amino acids, calcium, zinc, magnesium at potassium. Kaya ano pang hinihintay mo? Masarap magkape kung kapiling mo ang mahal mo sa buhay. Laging kumplituhin ang araw with Gyms Coffee Mix Twin Pack. Sa Gyms Coffee Mix, may plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng Gyms 3+1 Coffee Mix with Ginseng at Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Okay mga tugang, balik po kita sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuyang siniselebrar ang kapistahan ni Santo Domingo de Guzman. Ano? Sabi ko, gusto ko batiin pala si Manay Ampi. Nagdadago niya sa Satuya. Ano? Si Manay Ampi Aquestas na sa Manila. Anyway mga katugang, bago sabi ko sa Indo, na si Santo Domingo de Guzman ay nangaral sa mga tao at talagang ito nga ang nahalaga din, nangangaral, nag-aral at ito po nagdarasal. Kaya nga kung may description tayo kay Santo Domingo, ito po ang a man who talked to God and who talked about God. When you talk to God, that is prayer. A prayer without preaching is like a clanging cymbal. Alam mo yung aral o pangangaral na hindi nakaugma o nakaugnay o nakatawag nito, nakasandal sa dasal. Ay mga po yan, batingaw lang yan. Kaya dapat talaga yun. Kaya sa importante yan eh. Sa Dominican, alam mo, napakaganda ito. Of course, hindi na gaano ginagawa ito ngayon. Pero nung panahon, ginagawa ito eh. Pero pwedeng gawin pa ulit ngayon ito eh. Alam mo, mga Dominicans, dalawa sila pag sila'y nangangaral. Okay? Dalawang brother pupunta sa isang lugar. Pagkatapos yung isa nagpapahayag. Yung isa naman na doon sa likod, nagdarasal ng rosaryo. Nagdarasal, parang hindi lang sabi na yung nangangaral ay magaling mag-preach, hindi po. So that yung mga tao nakikinig ay magkaroon ng pagbabago. Yun po kasi, alam mo, ang pag-preach natin, ang pagpapahayag natin, kung hindi naman ito nakapagbabago, hindi nakaka-influensya, in other words,
hanga lang. Alam mo, maraming mga Katolikong tagahanga. Pero kulang na mga Katolikong taga-sunod. Ang galing ni Father. Ang galing ng sermon. Pero pag uwi, wala lang. Anong natutunan mo? Wala. Hindi man sinasagawa. Alam mo, the best compliment that I can receive from any comment, okay, yung hindi yung na-receive ko one time na nasa Amerika ako, nag-preach ako doon sa California. Sabi sa akin pagkatapos ng good job, Father. Very good homily. Very good. Hindi po, alam mo, ang gusto ko talagang marinig sa tao that will really inspire me ay sasabihin, Father, your homily really moved me. Not move me only to tears, but really move me. Ibang, Father, alam mo yung sinabi mo, talagang tinamaan ako at gagawin ko, Father, ang sabi mo. Yun ang gusto ko. At kahit sasabihin, sabi niya, hindi pa ginawa, kundi gagawin ko, Father, yung sabi mo. Yan ang tunay na may epekto yung sermon. Kami mga pare, lalo kami mga order of preachers, mga Dominican, di ba? Magpipreach na magpipreach. Sabi natin, magagaling yan, magagaling. Pero, ang importante is that can not only influence, but can move the people of God. Okay? Opo, Father, gagawin ko po yun. Yun ang napakagandang comment. Hindi yung, ang galing-galing, Father, ang galing mo magsalita. Ang galing mo magsalita. Yun, ang galing mo magsalita, pero wala ka sa gawa. Yun. Ang maganda yung, gagawin ko, Father, yung sinabi mo. Nahiwalayan ko na ang aking kalaguyo. Yun, maganda yun. Father, gagawin ko po yun na hindi na ako magiging marites. Gagawin ko yun. Yun, maganda yun. Father, gagawin ko po na hindi na ako maglilibak. Yan ang maganda. Kahit sabihin na gagawin, yung promise pa lang, okay na sa akin yun. At least, na-influence ko siya. Alam mo, ang kay Puan ngayon, ay ang mga taong nakakapag-influence siya. Hindi yung nakikinig lang, kundi yung talagang gagawin ko yun . Gagawin ko yun. Tama yun, kaya gagawin ko yun. Yan, kasi alam mo, sabi nga, remember, heaven, what's the difference between heaven and hell? Alam mo daw yung hell, ay yung mga taong they have all the good intentions. Ang ganda mga intentions nila. They're in hell. Good intentions, but never good in executions. Why? Because they do not execute the good. Yan. Ang pagkakaiba ng heaven, though they may not have the good intentions at first, but later on, they have good executions. Nagbago. Yun. Yan ang kailangan doon. Kaya yung mga nandun sa langit, ay hindi yung mga nandun magagandang intention nila, kundi nagbago. Nagbago. Kaya nagkaroon ng pagbabago. Kaya ang mga nandun sa langit, yung mga nagbago. Pag hindi ka nagbago, hindi ka mapupunta sa langit. Kaya sabi nga, it is not so much because of our good intentions. Alam mo, yan talaga ang ginawa ni Santo Domingo. Kaya, nung nagpipreach sila Santo Domingo, talagang maraming conversions. Yun ang mahalaga. Pag ang isang, importante kasi ito sa amin, mga preacher, pag may nakakarinig sa amin at may nabago, at least yung mindset man lang, nabago yung mindset. Actually, difficile mabago ang pag-iisip Mabago man lang yung pag-iisip, susunod na po yan, magbabago na ang buhay. Kasi you cannot change life without changing first your mindset. You cannot change everything without first changing your actions. So, yun ang importante. Kaya nga importante sa preaching talagang examples. Paano ko kaya makapagbago? Yun. Siyempre, kasama na tayo dyan kailangan mo may mag-guide. Si Santo Domingo de Guzman, marami siyang nag-guide. Nahikayat, magbago. At anong nauna niyang napabago? One time, istoryahan ko mga tugang.
Yung Santo Domingo, kasama yung obispo, kasi pupunta sila sa Germany, sa Languedoc, ay magkakasal. Ano? Sinamahan kasi Santo Domingo, talagang medyo malapit sa mga obispo. Ano? So, anyway, and they were in the tavern. Anong tavern? Yung tavern, sabi natin dito ngayon, parang ngayon ang pangalan kasi motel, pangit na eh. Ang motel, sinasabi yung lugar na kung short time, ganyan. Ano? Yung tinatawag na motel, sa Amerika, ang motel, yung mga nakamotor, mga pahingahan po yan. Hindi kung saan dinadala yung mga babae at doon nagkaroon ng mga extra whatever, So yun, mali po kasi yan, okay? O sabi natin mali. Ang problema kasi sa panahong ito, hindi na natin sinasabing mali. Okay, ganun lang. Mali na po yun eh. Kaya marami naku-confuse. Maraming naliling lang kasi we do not call spade a spade. Call a spade a spade. Call one as one. Huwag mo na tatawagin natin whatever name. So, yun. Nandun sila sa lugar na yun. Siyempre, during the time, itong mga babaeng ito, hindi man mga babaeng ito yung mga nagtatrabaho doon, mga waitress, mga mga Albigensian. Ngayon, si Santo Domingo, nag-aral. Mga questions, nakipag-dialogue. Okay, importante po ini. Para natin mahikayat ang mga taong magbago, magsunod sa Diyos, importante po ang tinatawag na dialogue. Anong dialogue? Pag nagda-dialogue po tayo, hindi lang tayo nagsasalita. Okay? Nakikinig po tayo. Nagdadangog tayo. Okay? At sa pagdadangog kasi Santo Domingo, pinakinggan mga questions nila. At ang ginawa ni Santo Domingo, sinagot ni Santo Domingo. At later on, itong mga siyam na mga babae, sila po ang unang naging madre o contemplative ng mga Dominicans. Okay? Talagang nag-ano na ito nag-ano na itong ating yung nagbababa ng ating upuan. So anyway, buong magdamag, nagkwentuhan sila tungkol sa Diyos eh. At nagkukwentuhan sila tungkol sa Diyos, the following day, ay, sila eh. They were, sabi, dito napapasok ito. Hindi lang kay Santo Domingo. They were moved to follow Saint Dominic. And then, yun na. Kaya sila po doon sa France, ang tawag po, yung first na itinatag ni Santo Domingo, yung Monastery of Prouel. Okay? Prouel, whatever. P-R-O-U-I-L-L-E. Whatever pronunciation that be. Okay? Sa France po yan. Ito ay mga dating mga hindi katoliko. Ito po ay mga hindi naniniwala. Pero alam mo, na-convince niya. So, nagbago. Yan ang tunay na preaching. Pag ang preaching po natin, ang mga sermon natin, hindi nakapagbabago hanggang doon lang sa ang galing, Father! Ang galing! Ang galing! Hanga ako, Father! Pero walang ginagawa ang mga nakikinig. Wala. Ang tunay na masasabi ko na epekto ng isang preaching, nabago siya. Nabago siya. Nabago ang kanyang paningin, nabago ang kanyang buhay, nabago. That is the result. At ito po ay gawa ng prayer and preaching. Kaya nga, napakahalaga ang ginawa ni Santo Domingo, mga tugang. Hanggang sa ngayon, kaya nga, more than 800 years na po ang order of preachers. But still, very significant, very relevant. Why? Because we need all change. Kailangan pa rin pagbabago. We need to preach the truth. Yan importante talaga sa buhay. Kaya ako nagpapasalamat, kasi nabigyan ako ng pagkakataon dito sa DCGB na gamitin natin ang radyo sa pagpapahayag ng salita ng Diyos.
at sa pagbibigay ng impormasyon, inspirasyon, as in bendisyon. Ano? Kaya nagpapasalamat po ako. At least dito sa DCGP, kakaiba itong istasyon na to. Ano? Na nagpapahayag ng pagbabago. Importante, marami programa tayo dito na talagang pagbabago ng kalikasan, pagbabago ng pag-iisip, pagbabago ng hanap buhay. Ang dami. Kaya importante po ito. Ano? Sabihin natin na hindi man ito religious station. Ano? Hindi ba ito religious station? Pero alam mo, marami kami itong mga pari na ito nga sa na talagang gagamitin natin ang radyo sa pagbabago. Ano? Hangad natin ng pagbabago. Ano? At kaya nga kailangan ang pagbo-broadcast ng mabuting balita sapagkat ang mabuting balita ay nakapagbabago. Ano? So sana po nakapagtao ko sa Indo ng inspirasyon, informasyon lalo na tungkol kay Santo Domingo na talagang sa tulong ng simbahan, kasi talaga po malaki ang nagawa na tulong lalo na sa preaching, sa pagpapahayag. Kailangan po kasi natin ang maging tagapagpahayag ng mabuting balita, at ng katotohanan. Kaya ang motto ng mga Dominicans is Veritas. Ang ibig sabihin ng Veritas, truth. Okay? Kaya yung unang Radio Veritas na ginawa doon sa UST, ang nagtatag noon si late Father Antonio Piñon, OP, ngalang umalis siya. Kaya yun ang Veritas doon sa main building. Naalala, kwento po yan. That was the beginning of nagkaroon ng Radio Veritas dito sa Pilipinas. Gawa ng isang Dominican. Kaya tawag Veritas kasi ginawa po yan ng Dominican. Kaya Radio Veritas sa Manila noon. At anyway, mga katugang, importante po ito. Na ipahayag natin ang katotohanan. Anyway, maraming salamat po. Thank you very much, Nalda, sa technical. And then yan si Trish. Thank you very much, Trish. Saka si Richard Astor, okay? At sa inyo lahat ng mga nakikinig sa ating programa, sa mga programa pa digdi sa DCGB. Maraming salamat po. Abangan po ang susunod na programang Usapan Pamilya ni Kuya A. Nandiyan nakita ko na si Guapo Okay, nandiyan. Kitang-kita ko na si Kuya A at si Ate J. God bless you everyone. Bye-bye. See you tomorrow.